Moses. Moses, I give to you the way to live. I give to you my 10 commandments. Remember them. Teach them. Teach them for the rest of time. I am the Lord your God. You shall have no other gods before me. You shall not worship false gods. You shall never take my name in vain. You shall keep the Sabbath day holy. Honor your father and your mother. You shall not murder. You shall not commit adultery. You shall not steal. You shall not lie. You shall never want what belongs to others. Thank you, God. Thank you. Sa pagpapatuloy, makikita sa dulong bahagi ng Red Sea ang Jebel Musa o bundok ni Moses. Alam niyo po ba, sa aking pagbaba ng aming sasakyan noong kami ay naparoon, ang unang naramdaman ko ay tindig ng balahibo dahil sa kilabot sa buong katawan na tila ba nasa likod ko lang ang propetang si Moses. Kami ay sumubok na pumasok sa pinaniniwalaang bundok ni Moses na may hati sa gitna, at ito ay may kilo-kilometrong haba kung iyong lalakbayin. Ito ay may lapad na 8 hanggang 10 metro. Maaamoy mo dito ang tila ba sinaunang amoy ng mga kasuotan at amoy ng mga hayop sa kapaligiran. Ngunit kung iyong pagmamasdan ang kapaligiran, wala ka namang hayop na makikita. Tanging mga ibong nagliliparan lamang ang iyong masisilayan. Ang tangi mong maririnig ay ang natural na eko ng kapaligiran. Sa di kalayuan, may ginawang hagdan ang gobyerno ng Saudi Arabia papasok sa loob ng bundok. Dahilan kung bakit kami ay nagdesisyong maglakad. Siguro, nais ng gobyerno na ipagbawal na maipasok ang mga sasakyan para ma-preserve ang lugar na ito.
sa kasamaang palad. May mga taong sumisira sa kalikasan at sa biblical history ng lugar na ito. May mga vandalismo tayong nakita. Tila ba hindi nila alam at hindi nila pinapahalagahan ang kwento ng bawat biblical history o kahit anong kasaysayan ng pananampalataya ng sanlibutan. Kung kaya't shout out sa Pilipinong isa sa mga sumira at bumastos sa lugar na ito. Sana ay hindi na pamarisan ng iba pang mga taong bibisita dito, lalo na tayong mga Pilipino na matatag sa pananampalataya sa ating Panginoon. Sa kalagitnaan ng aming paglalakad, nakaramdam din ako ng kasiyahang lubos dahil hindi ko akalaing makakaapak ako sa pinaniniwalaang dinaanan nila Moses at ng kanyang mga tao palayo sa mga Ehipto. Nakakabilib dahil para kang nakarating sa panahon nila. Kung pupwede ko lamang sanang tanungin ang mga buhangin at mga bato sa kapaligiran upang kanilang ikwento sa amin ang kanilang mga nasaksihan sa panahon ng Exodus. Kami ay naglakad-lakad at sumubok tapusin ang lakbay na ito dahil kami ay lubos na nahihiwagahan kung ano ba kaya ang nasa dulo ng lakbay na ito. Ngunit kami ay napagod sa higit 2 oras na paglalakad, kung kaya't kami ay nagdesisyong bumalik na lamang dahil kami rin ay nag-aalala sa sasakyang aming naiwan sa bungad ng bundok ni Moises. Alam kong nais nyo ring makabisita sa lugar na ito at nais nyo ring maramdaman ang mga naramdaman ko sa lugar na ito, di po ba? Magandang balita, mga kababayan ko. Sa aking pag-uwi dito sa mahal kong bansang Pilipinas, isinama ko sa aking biyahe ang isang bato na aking napulot sa aking paglalakad sa pinaniniwalaang bundok ni Moses. Kung nais nyo man pong makita at mahaplos ang bato na ito, ay malugod po kayong tatanggapin sa aming munting tahanan. Sa aming pag-uwi, bigla akong kinilabutan ngayon lamang habang ginagawa ko ang video na ito. Bakit? Dahil nung aking ni-review ang video na ito, nakunan pala ng kamera ko ang nabanggit sa Biblia na well o balon ng tubig ni Moses. Sinasabi sa Biblia na may 12 balon at 70 puno ng palma. Isa lamang ang balon na nakunan ko, ngunit ang nakakalungkot ay hindi ito na-preserve. Kita nyo namang sinulatan din ito ng walang katuturan ng mga taong walang respeto sa lugar. Ganun pa man, ako ay nagpapasalamat sa pagkakataong ipinagkaloob ng ating Panginoon na mabisita at masilayan ko ang mga lugar na ito na isinulat sa Biblia at iba pang libro ng pananampalataya. Bago naming tuluyang lisanin ang bundok ni Moses, muli kaming bumaba ng aming sasakyan sa dalampasigan ng Red Sea upang makapaghugas ng aming mga katawan
sa sagradong dagat ng Exodus at upang makapagdasal. Makikita ang bundok sa kabilang dalampasigan at iyon ang bansang Egypt. Ako po ay inyong patatawarin. Wala akong nais na bastusin dahil ako ay nadala lamang ng aking damdamin noong makita ko ang isang putol na sanga ng puno na tila ba hugis baston noong kami ay nasa dalampasigan ng Red Sea, kung kaya't sinubukan kong gayahin ang pagtaas ng baston ni Moses sa dagat ng Red Sea bilang aking pag-idolo at paniniwala sa kanya sa lugar na ito. Tubig mula sa bato. Sa utos ng Panginoon, umalis ang buong mamamayan ng Israel sa ilang ng Zin at nagpatuloy sa paglalakbay. Nagpalipat-lipat sila ng lugar. Nagkampo sila sa Rephidim, pero walang tubig na mainom doon. Kaya nakipagtalo sila kay Moises at sinabi, "Bigyan mo kami ng tubig na maiinom." Sumagot si Moises, "Bakit kayo nakikipagtalo sa akin? Bakit ninyo sinusubukan ang Panginoon?" Pero uhaw na uhaw ang mga tao roon, kaya patuloy ang pagrereklamo nila kay Moises. "Bakit mo pa kami inilabas ng Ehipto? Mamamatay din lang pala kami rito sa uhaw, pati ang mga anak at mga hayop namin." Kaya humingi ng tulong si Moises sa Panginoon. "O Panginoon, ano po ba ang gagawin ko sa mga taong ito? Halos batuhin na nila ako." Sumagot ang Panginoon kay Moises, "Kunin mo ang iyong baston na inihampas mo sa ilog ng Nilo at pangunahan mo ang mga tao kasama ng ibang mga tagapamahala ng Israel. Hihintayin kita roon sa may bato sa Horeb. Kapag naroon ka na, paluin mo ang bato at lalabas ang tubig na iinumin ng mga tao." Kaya ginawa ito ni Moises sa harap ng mga tagapamahala ng Israel. Tinawag ni Moises ang lugar na Masa at Meriba dahil nakipagtalo sa kanya ang mga Israelita at sinubukan nila ang Panginoon sa pamamagitan ng pagsasabi, "Sinasamahan ba tayo ng Panginoon o hindi?" Ito ang larawang natagpuan sa lupain pa rin ng Midian. Minsan, mahirap ipaliwanag kung paano ba nagkakaroon ng mga ganitong hugis ang mga bagay-bagay dito sa mundong ibabaw. Ngunit tanging ang ating pananampalataya sa Panginoon lamang ay sapat ng kasagutan. Di po ba? Kung ano man po ang inyong opinyon o bersyon ng kwento sa mga lugar na ito ay aking nirerespeto. Ginawa ko ang video presentation na ito upang maibahagi ko ang aking karanasan sa sagrado at makasaysayang lugar na ating mga napuntahan. Pakiusap lamang na huwag pong gagamitin ang video presentation na ito upang mag-away-away ang mga iba't ibang relihiyon. Pinili kong ibahagi sa social media ang mga dokumentong ito dahil nakita kong napakaganda ng lugar, kawili-wiling balikan at bisitahin ninuman. Muli, nirerespeto ko ang lahat ng mga relihiyon sa buong mundo. Maraming salamat sa Kaharian ng Saudi Arabia sa pagkakataong ako ay nakapaglingkod sa iyo. Maraming salamat din
sa ating mga kapatid na mga Muslim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patnubayan po tayong lahat ng may kapal. Maraming salamat po sa inyong panonood.